Crop insurance para sa mga magsasaka sa Bunlag, Calasiao, inilunsad. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Upang maprotektahan ang ani at kabuhayan ng mga magsasaka, inilunsad kamakailan ang pagbibigay ng crop insurance para sa mga magsasaka at kanilang mga pananim sa Barangay Bunlag, Calasiao. Sa panayam ng IFM Dagupan, binigyang diin ng Municipal Agriculture Office na layunin nitong tiyakin na tuloy-tuloy ang mga kabuhayan ng mga magsasaka sakaling makaranas ng pinsala sa pananim. Binigay ng ating national government kung saan recipient nga po ang LGU Calasiao. And for crop insurance naman po, na ipa-insure naman po ang mga farmers natin na nagtanim ng corn, dahil ang Philippine Crop Insurance din is may programa para sa corn farmers. Saklaw nito ang palay, mais, high-value crops, hayop, pangisdaan at iba pang farm assets kung saan marami sa mga kwalipikadong magsasaka maring makakuha ng libreng insurance coverage. Bukod dito, nagkaroon ng talakayan kung saan ibinahagi ng mga magsasaka sa Barangay Bunlag ang kanilang kasalukuyang sitwasyon at mga pangangailangan. Kaugnay nito, maraming magsasaka ang interesado sa naturang programa bilang kasangga sa mga posibleng unos sa pagsasaka. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.